guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, maayong adlaw po sa mga Bisaya diha. June 25, 2022. Ang Pinoy boxer na may alias na Daipugo na si KG na tuplag ay muling nanalasa sa bansang Dubai. Nakaharap niya ang pambato ng bansang Thailand na si Atanon Punlawong. Matatanda ang taong 2021 ay nagpasikat na din itong taga-Ifugao na si KG na tuplag sa Dubai. Noong tinalo niya via TKO ang kalabang taga-Colombia na si Argel Berrio. Okay. At sa laban naman niya kontra sa taga-Thailand ay di niya binigo ang kanyang mga tagahanga. Bago ang bakbakan ay bitbit ng Pinoy alias Daipugo ang record na 9 wins, 8 via knockout, 3 ang talo, habang 17 wins, 3 via knockout at 6 na talo na ang Thai fighter. Sa mismong laban, malulutong ng mga kamao agad ang kinilang binitawan. Kapwa tinamaan ang mga solido nilang mga kamao, pero mas nanaig pa rin ang pusong palaban at ang lakas ng Daipugo. Pinabagsak ang kalaban at tinalo, at sa sobrang lakas ng tama ay tila di kinaya ng katawan ng kalabang taga-Thailand at dinala agad ito sa ospital. Sabay nating balikan ang laban at tignan kung paano dinurog ng Pinoy ang kalabang taga-Thailand. With a pro record of 17 wins, with 13 of those big wins coming in by way of knockout and only 6 losses. Out of Bangkok, Thailand, it's Atanon Punlawong. Please help me welcome all the way from Lagawe, Pogu, it's KJ Natupla. Protect yourself at all time. You're both professional. Conduct yourself professionally. Good luck to the both of you.
Uy! Depensa! Depensa! Hoy! Depensa ka dyan! No! Gentlemen, your WBC main event comes to a close with referee Shahzad Janab calling a stop to the action at 1 minute and 32 seconds in round number 2, declaring your winner by KO to KP Natupla.